May taong dapat na mahalin ay walang iba kundi ikaw. Wala ni ibang makakapigil pa sa akin. Hi mga Ging Stars! Kumusta? Today, gagawa tayo o ituturo ko sa inyo kung paano mag-install ng wallpaper. So, tuturuan ko kayo kasi maglalagay kami ng wallpaper ngayon ni husband. And ituturo ko sa inyo kung paano talaga yung proper na pag-install ng wallpaper. So, namin ilalagay yung wallpaper dyan sa likod ng TV. Ayan. Babaklasin muna namin yung mga speaker, yung TV, DVD, lahat-lahat ng yan para malinis na. And ready to install na. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung kakailanganin natin sa paglagay ng wallpaper. Una, syempre, kailangan natin ng ruler. Ayan siya, mahabang ruler. And also, of course, wallpaper. So, may dalawa kaming wallpaper dito. 2 rolls of wallpaper. And the scraper. Yan. Para sa mga kasalok. Anong tawag doon? Sa mga sulok. And of course, the wallpaper paste. Ayan. Gagawa ako ng separate video nito kung paano siya i-mix. And also, this a piece of plywood, roller pen, kailangan nyo to para sa paglagay nyo ng paste. And also this label ba tawag nito? Yeah, label, para straight yung wallpaper nyo. And of course, you need also a pencil. So, yan, let's start! Next is i-roller nyo yung gilid para straight yung wallpaper nyo. Ayan. Ginamitan namin siya nung mahabang ruler at saka label. Then, yung wallpaper na nakat nyo, lagyan nyo na ng wallpaper paste. Ayan siya mga ging, nadikit na namin yung first na kinat namin kanina. Tapos, sa pangalawa, bago mo siya ikat, hanapin mo yung bago mo siya ikat, hanapin mo yung saan yung partner niya. Ayan. Like this.
Ayan mga ging, ipapakita ko sa inyo yung gilid kung saan namin, ano tawag doon? Kasi tawag sampay brand. Nilagay yung, ito yung nakat. Ayan. Kailangan, pantay yan ito dito sa isa, pantay dyan sa pangalawa. Para hindi naman halata. And by the way nga pala mga ging, nabili namin tong wallpaper na to, 769 or 739. Basta 700 plus. Depende sa design. May 1,329 na yun, yung 3D na siya. Tapos maganda yung design niya. May 1,100, 800, 900. May 500, pero ito 700. Ayan. So, yan. 700 per roll. Per roll. Next is ikat nyo yung edges or excess nitong wallpaper using this scraper, and gagamit din kayo ng cutter. So, yan. Dito kayo mag-cut. Ito lang. So, maganda na siya. Ouch. Ayan. Konti na lang. Ayan. Diyan sa ibabaw na yan, mamaya ko na yan puputulin. Ayan na siya. Tapos na, pero nag-brown out. Ayan. Anong oras na ba?